Hi! Yan! Welcome to my vlog! So kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, so subscribe na and hit the notification bell button para updated ka sa aking mga videos. Okay, so ang tagal kong hindi nakapag-vlog ngayon. Almost 2 months na rin yata yun bago ako mag-post. Facebook lang. So bago makapag-upload ng video, yan kasi medyo naging busy tayo sa work. Syempre work muna. So ngayon, eto na, pipilitin ko na makapag-upload at makapagawa at makapag-upload ng video. Okay, so tayo nyo. Ayan, so nagbabalik. Okay, so for today's video, magano muna ako, unboxing. Ayan, so lagi na ako nag-unboxing. Kung gusto niyo mapanood yung isa kong unboxing na tawag doon, ring light. Ayan, so panoorin niyo yan. Meron din ring light. So ngayon naman, ito, in-order ko sa Shopee. Oo. So, ilang araw din siya bago ko i-open. Yes. So, ito ay TV box MX4. Basta yung gano'n. Alike na lang dyan. Hindi mo siya prepare. Okay, kasi ang TV namin ay hindi siya smart TV. So, kung hindi smart TV ang TV nyo, kasi syempre, binili ka yan, alam ko naman lang may smart TV, oo, para yun. Pero wala lang, yun lang kasi yung mura na Okay, so ngayon, para kung hindi man smart TV ang TV nyo at pwede, at gusto nyo, yung tilti ko na binubuksan, ano ba yan? Hanggang ngayon hindi pa rin ako marunong mag-unbox. Daldal ako ng daldal, tapos ino-open ko na siya. Okay, so ayan. Okay, so sige, open na natin siya. Kasi nga, sabi ko nga sa inyo, pag hindi, kahit yung lumang television, ganun, so pwede siyang maging maging smart TV. Yes, kung marami kang mapanood ng mga ibang channels, tapos, yes, pwede mo na rin siya, di ba, sa YouTube, ganyan. Yes, pero kailangan ito, merong internet. Yes, kailangan meron kang internet sa bahay. Kasi kung gusto nyo may malaking screen. Yes. Okay, so ito na. So, daldal, na-open ko na siya. So, unboxing na. Yes, pasensya na. Alam nyo na. Na hanggang ngayon na ganun pa rin. Hindi pa rin marunong sa pag-unbox. Okay, so ito na. Ayan. So, kasama na rin to. Pero, nasa sa inyo na optional kung gusto nyong gusto nyong kasama to sa order nyo. Itong mini keyboard. Yes. Pero kung gusto nyo namang ito lang. Yan. Gusto nyo naman ganito lang. Okay, so ayan na. Yan. So, na-open ko na siya. Okay. So, ito yon. Yan, TV box. So, yan. Nakalagay dito, Android 10, 4G, plus 64G. Yan, tapos Wi-Fi, gano'n. Okay, so ayan. So ito muna ang open natin. Kung ano yung mga kasama doon. Okay. Okay, so ayan. So ito na.
Okay, so ito yun. Ito yung yan, MX MXQ Pro 5G 4K. So ayan yung nakalagay doon. Ayan. Yan. So yan. Ayan. And then, meron pa, may kasama pa siya dito. Okay. So ito yung adapter. Yan. Pinaka-charger nito. Tapos, kasama pa. Ito naman yung HDMI. HDMI na connect dito tsaka doon sa TV nyo. At remote control. Pwede naman ito kahit walang ganito, pwede na mga remote control lang. Pero medyo hassle lang gamitin. Pero sanayan lang din naman kasi. And ito pa, user manual. Okay. So yun ang mga nakalagay dito sa box na ito. Okay. So yun. Ito. So ito ang laman niya. MXQpro4K 5G, tapos adapter, tapos HDMI connector, tapos remote control at user manual. So ayan. And then of course itong keyboard na to, mini keyboard na yan. Yan. So optional lang naman to kung gusto nyo rin na mag-order nito. Ayan. So ayan. Ito siya. Ay, cute. Ay, cute. Ang cute niya. O siyang laruan. Parang laruan siya. Ang cute niya. Pwede ba ito sa ano? Pwede rin ba ito sa laptop or actually sa laptop meron eh. O sa cellphone. Okay, so mga installation. Ayan, so ngayon, ilagay ko na dito yung MX4Q Pro 4K 5G. So, ayan, so kinabit ko na yung HDMI sa TV. Tapos ito, sinasa ko na yung connector niya. Okay. Tapos i-open na natin yung TV. So, tingnan natin kung ano mo na yan. Ito yung, so, ito yung makikita mo sa screen nyo pag ginamit nyo na itong MXQpro4 5G 4K. So, ito na yung makikita nyo sa screen nyo. Okay, so ayan, online video, recommend, music, may apps, local settings. Tapos, dito sa baba naman, YouTube. Ano ba ito? Basta Netflix. Tapos pwede ka pa mag-add dyan. Dagdag. Waiting naman ang ayos. Okay, so ito ngayon naman, gagamitin natin itong mini keyboard. Kasi, actually pwede naman dito. Kaya so medyo matagal-tagal kasi kung magkaano ka ng letter. Ayun, function. So, tingnan natin ito. I-on natin. Kung mag-open, kung gagana siya. O, ginamit mo siya, kita niyo cursor. Lapit mo konti. Ayan, nakikita niyo cursor. Ayan. So, dito natin sa settings kasi ito na settings kasi natin siya sa ulo ko, baka may puto na lang ulo ko dyan. Sa settings, tapos hanapin natin yung Wi-Fi. Sa taas Kasi na yung Wi-Fi. natin siya sa Wi-Fi. Yes. So ito yung amin. Yes, so yung Wi-Fi. On na siya. I-on natin. Tapos, ilalagay natin yung password. So, pwede
connect na sa Wi-Fi at ito nag-start na, sinimula pa na. So, dito na tayo sa YouTube. Okay, so masu-search tayo. Ayan, so search tayo. Ayan. So, imbis na ganito, gagawin natin ay patay pa lang natin. Yung, tapos sa akin mo. Ayan. Ito. So, ayan ang yung YouTube channel. Kapat mo man. Ay. Wala. So, kung hindi ka pa nag-subscribe sa aking YouTube channel, so please subscribe and hit the notification bell button para updated ka sa aking mga videos. Okay, bye!